An, saan ka pupunta? Kila tita kuya, sa parlor. Anong gagawin mo doon? Magpapa-manicure tsaka pedicure kuya. Maaga pa naman. Bakit di ka muna mag-almusal? May sinangag, itlog at tuyo doon sa kusina. Hindi na kuya, nagkape na po ako kanina. Upo ka nga muna dito saglit at may itatanong ako sa'yo. Ano yung itatanong mo kuya? Nagkikita pa ba kayo ni Miguel? Hindi na kuya. Siguraduhin mo lang. Kung hindi, Kung hindi kuya, anong gagawin mo sa kanya? kilala mo ako, An. Kung anong kaya kong gawin. Oo kuya, kilalang kilala kita. Pero minsan hindi ko na alam kung sino talaga yung kuya ko. Anong ibig mong sabihin? Minsan kasi kuya, para na akong ibon na nakakulong sa hawla. Yung wala na akong kalayaan. Lahat na lang ng bagay, gusto mo, ikaw lagi ang nasusunod. Paano naman yung mga gusto kong gawin? Pinoprotektahan lang kita. Kasi mahal kita. Kasi kapatid kita. Mahal ba ang tawag doon? Sinasakal mo na ako kuya. Lahat naman ng gusto mo kuya, sinusunod ko. Bakit pagdating kay Miguel, hinihigpitan mo ako? Kuya, masaya ako kay Miguel. Tsaka mahal ko siya. Alam mo, An, di kita inihigpitan. Pinoprotektahan lang kita bilang kapatid mo. Huwag kang mag-alala kuya. Kaya kong protektahan yung sarili ko. Paano kung sinaktan ka niya? Ayaw kong makita kang umiiyak dahil sa lalaki na yon. Tagal naman ni Ann. Matawagan nga. Hindi ako sasaktan nun kuya. Hello? Hello tita. Anong tita? Opo tita, paalis na. Ha? Ano? Hindi kita maintindihan. Sige po tita, bye. Si tita na ba yan? Opo kuya, hinihintay na ako sa parlor. Sige kuya, alis na ako. Siguraduhin mo lang, sa parlor ka pupunta. Oo kuya, alis na ako. Ann, hindi pa rin ba ako tanggap ng kuya mo? Hayaan mo yun, matatanggap ka din balang araw. Sana lang, Ann. Alam ba ng kuya mong makikipagkita ka sa akin ngayon? Hindi nga Migs, nag-alibay nga ako na sa parlor ako pupunta eh. Baka kapag nalaman niyang magkasama tayo, baka anong gawin niya sa'yo? Hindi niya ako kayang saktan. Ang inaalala ko, ikaw Migs, baka kasi balang araw anong gawin niya sa'yo. Kahit anong gawin niya sa akin, wala akong pakialam. Ang importante, mahal kita. Yun na nga eh, baka itong pagmamahalan na to, ito yung magpahamak sa'yo. Hindi mangyayari yun, Ann. Love you Migs. I love you too. Kumain ka na ba kuya? Saan ka galing? Sa parlor kuya, bakit po? Ah, sa parlor? Galing ako kanina doon sa parlor. Ang sabi ni tita, hindi ka daw nagpunta doon. Sabihin mo yung totoo. Nakipagkita ka na naman sa ampas lupa na yon. Sumagot ka! Oo kuya, nakipagkita ako sa kanya. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wag kang makikipagkita sa lalaking yon? Pero ang tigas-tigas ng ulo mo. Kung ganyan lagi ang ginagawa mo, mas maigi pang umuwi ka na lang sa Pampanga. Ayoko kuya. Sige, mamili ka. Makikipaghiwalay ka sa ampas lupang yon, uuwi ka sa Pampanga. Matigas ang ulo mo, ha. Tignan lang natin. Miguel! Miguel! Oh, kuya, ikaw pala. Makinig ka, Miguel. Layuan mo ang kapatid ko. Hindi ko kayang gawin yung sinasabi mo, kuya. Magkano ba ang kailangan mo para layuan mo ang kapatid ko? Hindi ko kailangan ng salapi mo, kuya. Si Ann ang kailangan ko. Basta, layuan mo ang kapatid ko. Paano pag ayaw ko? Kilala mo ako bata at alam na alam mo ang kaya kong gawin. Mamili ka. Makasama mo si Ann o mawalan ng trabaho ang mga magulang mo o makulong ka. Ako? Makukulong? Paano? Sinabi ko na sa'yo, alam mo kung anong kaya kong gawin. Kaya mamili ka. Migs, kanina ka pa walang ngimik ka. May problema ba?
Walaan. Wala to. May problema ka ba? Sabihin mo na. An, O bakit? itigil na natin to. Ha? Bakit, Migs? May nagawa ba akong kasalanan sa'yo? Wala naman. Wala naman pala eh. Bakit gusto mong itigil na natin to? Kasi magkaibang mundo nating dalawa. Di ba okay naman tayo ng ganito? Ang importante, nagmamahalan tayo. Mali ito, An. Bakit? Kinausap ka ba ni kuya ko? Sabi ko na nga eh. Tinakot ka ba ni kuya? Hindi, An. Please, tigilan natin to. Kinausap ka lang ni kuya ko. Susuko ka na agad. Hindi naman sa ganun. Ayoko lang kasi na may masamang mangyari sa pamilya ko at saka sa akin. An, Alam mo, Migs, makasarili ka. Ako ba, hindi ba ako nahihirapan sa sitwasyon natin? Lagi kitang pinaglalaban kay kuya ko kahit ayaw niya sa'yo. Samantalang ikaw, susuko ka na agad-agad? An, alam nang may kapal kung gaano kita kamahal. Mahal? Huwag mong sabihin yan. Gawin mo. Duwag. An! An! Andiyan ka na pala. Ano kuya, masaya ka na ba? Wala na kami ni Migs? Di, wala na kayaw. Di maigi kung ganon. Sa ginawa mong yan kuya, parang pinatay mo na rin ako. Inalis mo yung karapatan ko para lumigaya. O, An, saan ka pupunta? Aalis muna ako kuya. Hanapin ko muna yung sarili ko.